gaya ng sinabi ko noon, pag pumasok ka sa korupsyon, ni piso po na mawala na pondo ng gobyerno, mananagot ka. Kakasuhan ka talaga at sisibakin ka talaga. Ilang beses na po ako nagsalita sa Senado, and in fact, yung mga nag-cause ng delays ng mga opisyalis ng DOH, suspendido. So, what is due to the people? Kung ano po yung pera nila, ibalik po sa kanila. Pera po ng tao yan, ibalik sa kanila up to the last centavo po. Dapat po accounted na lahat. Nasa gitna po tayo ng pandemya, wala pong lugar sa panahong ito yung mga kalokohan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.